sa basement. Samahan nyo kami. Bye! Bye! See you later! So, dito namin kukunin yung mga gamit. Dito yung mga Christmas lights. Yan, nak. Lahat yan. Kunin mo, nak. Ako na. Yan. Ha! Bye! Bye-bye! Ayan na po yung mga... Diba yung... Ito yung Christmas tree. Unboxing. Unboxing daw. So yun to. Yan. Hala, totoo ba to? May kalan. Buti yan, may bilang yan. Hi guys, we are in Dadedu TV. Like, share, and subscribe.
Ingat ka lagi. Kay Warren na nasa Pinas, shout out sa'yo. Thank you so much sa support. Sa lahat ng mga subscribers and viewers namin, maraming salamat sa suporta nyo. Mga sumusuporta sa amin. Hindi kayo mawawalan. Hindi kayo magkakaroon. Hindi, thank you sa pagsuporta nyo, sa time na binibigay nyo sa panonood ng mga videos namin. Solid kayo. Thank you so much. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe na rin po kayo, like, share, and click the bell button na rin po para updated kayo sa mga videos namin. Ano bang hinihintay nyo? Subscribe na! Dun sa mata, si Mama na. Kasi hindi rin niya nabot ni Papa. How easy was that? How easy was that? Oh! 1, 2, 3, 4. Oh! Okay. How many pepper did he pick? Get one right here at the back. Reach! Wow, look at this beautiful present. Samahan. Yan po, malapit. Why can't I get the present? Come on. Yan. Oh, there. Wow, so beautiful. Saan yung mga green? Wala! Pakita ka dun. Maganda pa! Maganda pa! I'm gonna put this somewhere. Put some inside. I got some Santas. Ay, wow. Santa! Si Santa. I got a Christmas tree. Yay, Santa! Sa tabi niya, na? Mama, dito pa. Dito pa. Ano yung tree? Oh. Malapit sa tree over. And then there's Santa. Hey, I want the tree beside the present. Beside Santa, too. Santa. It's Santa. Moving on. It's the other Santa. Oh, beside. I'm so sorry. Beside Santa. Mama! Corn. How about the corn was right here? What is Ano ba ito? Mga batang ito. When did I get there? See the way. Talaga eh. Ito, makulit talaga ito eh. Ano? Do you know how to put this? Like, itutusok mo siya dito. Sabi yan. Dun sa end of the tree. Should we put this acorn? It's the It's acorn. It's ano, help.
ginagawa mo? Si Mama na nga lang. Hindi ko kaya. Si Mama na lang. Okay. Ako na lang buhatin niyo. Okay. Ha? Alala! Kaya mo ako! I'm carrying you out! I'm carrying you out! She's too heavy. She's too heavy to the tree. Yan, hindi na. Di pa. It's good. Pantay na. It's so pretty. Pantay na? Apa. Kinda. Oh, ang ganda. Wow! Oh my gosh! It's so pretty. Ayun na siya. Unfinished product. Mickey Mouse and Minnie Mouse. Try to turn on the light yung konti lang dito, nak. Ganyan. We'll see how it goes. Ay, hindi nakikita. Yan! Turn off! Turn off! Yun ang bukas. Yan! Yan, oh. Ayan na siya. No! Yeah. O sige, turn on. Ay, turn off o yan. Okay, turn on. Turn on. Turn on yung light. On! Ayan, tas dyan kayong tatlo. Okay, game. 1, 2, 3. Yan, oh. Dededeng! So weird. Okay, dyan kayong tatlo. Okay, game. 1, 2, 3. So, ayun na nga. Natapos na nga yung Christmas tree namin after 100 years. So, ito na siya. Ito na yung finished product. Oh, basta, tinapon-tapon lang dyan lahat nung mga ornaments. Bahala na si Batman kung ano maging itsura niyan. Well, I think okay naman siya. Para sa amin. Kasi kami yung gumawa eh. So, thank you so much for watching. Thank you sa pagsama nyo sa amin. Happy holidays, guys! Have a Merry Christmas. And don't forget to like, share, and subscribe!